What's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit notification bell. Ting ning ning. So before po natin simulan yung shoutout serye, gusto ko muna matikman ang mga products na pinadala from Sunshine Bread Mart. So excited na talaga ako makatikim, guys. And 3, 2, 1, ting! So, titikman natin to. So, by the way, nationwide nga po pala itong Sunshine Bread Mart. Visit po kayo sa Facebook page nila. Meron po silang biscocho, garlic bread, special paborita, special bros, at iba pa. Visit po kayo sa page nila. So, nandito po yung link. So, meron din po pala silang Jeff Banana Chips, Otap, butterscotch, brownies, pastilles variety, chips banana, and chocolate de Davao. O diba perfect talaga para snacks. Kaya excited na ako mag-snacks ngayon. Pagkatapos ng vlog ko, pero titikman ko muna to. So, paboritang uunahin natin. Kobe, pangag na ka. So, uunahin muna natin tikman ang paborita. Wow! So, kikikim din sa mga kiking aksete ko inin. Sarap. Kami kasi iksuas kape. Pasang gatas, guys. Ang next naman ay titikman natin ang garlic bread. Mukbang eh. So, next ay biscocho. Parehas lang sila ng basta. Sobrang sarap na, guys. Sobrang sarap na, guys. Mauubos ko lahat to sa vlog. Mukbang. So, ang next ay special bros. Mga ka-bros pakman. So, yummy. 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 So, ano ang pinaka-favorite mo dyan sa apat? Ang biscocho. So, sobrang perfect talaga, guys, para sa mga merienda nyo. Masarap, hinahanap. Pwede pang negosyo, pwede pang pamilya. So, gusto ko sana imukbang ito. So, sayang kasi kung isang beses ko lang to makakain lahat. Alam nyo na, gusto ko rin to mapatikim sa family ko. Lalo na sa mga pinsan ko. Silang Gail, si Dane, ang active Daniel Iram. So, thank you so much again, Sunshine's Bread Mart. Shoutout sa mga perfect. Oh, isa-isa lang, huwag mong tulakan. Ang dami niyo pa naman. Charot, joke lang. Alam naman natin, wala talagang perfect sa mundo. Kasi kahit mga santo nga, may pagkakamali ring nagawa. Pero sa video na ito, gusto ko lang sabihin sa inyo na, guys, we're not perfect. Nagkakamali din po tayo. At kapag nagkamali tayo, natututo din tayo. So mga Meg, kapag merong isang tao na nagkamali, sabihin natin sa kanila na mali sila. Turuan natin sila kung paano itama yung pagkakamali nila. Instead of judging them, huwag natin silang husgahan agad. Huwag natin silang i-bash agad. We don't have to hate them just because of one mistake. O kahit ilang beses pa sila nagkakamali, wala tayong karapatan para husgahan sila. Well guys, I'm not doing this or making this video para maghugas kamay or magpaka feeling perfect na rin. Well, alam niyo naman, itong lahat ng mga sinasabi or sasabihin ko ay galing sa mamsi ko. Pero we're not saying na nag-feeling perfect din siya o hindi rin siya naghuhusga or naiinis or nagagalit sa iba. We're not perfect na, diba? At ang paghuhusga ay pagkakamali din natin. Paalala lang po ito, hindi lang para sa inyo, kundi para na rin sa amin. Kasi ang dami na nating mga napapansin ngayon. Ang dami nang mapanghusga sa panahon ngayon. Well, kahit pa naman noon, nagkamali ka lang ng spelling or grammar sa post or tweet mo, pinagtatawanan ka na. Nakalimutan mo lang magpo at upo
Kasi walang ganyan sa Bisaya, masama ka na. Madumi lang yung kuko mo kasi galing ka pa sa maalikabok o maputik na trabaho, pinangdidirihan ka na. Char, sana ulitaan. Joke lang. Tapos nakalimutan mo lang suotin yung mask or face shield mo, pasaway ka na. Pero guys, hindi po natin dapat kalimutan yan ha. Kasi napaka-importante po niyan. At para sa safety din lang naman natin yan. Pero kung sakaling nakalimutan nyo nga, humanap na lang kayo ng ibang paraan. Kung hindi man kayo makakabili ng iba. Ito pa, finiflex mo lang mga natatanggap mong blessings. Dahil syempre, isa na rin yun sa way of appreciating. Pero para sa iba, ang yabang mo na. Guys, please, hindi po tayo mga hurado sa isang contest. Kaya wag po tayong masyadong mga judger. Kung nagkamali man sila din naman ang may pananagutan. Ganon din tayo pag meron tayong mga kasalanan. Guys, so ulitin ko, itong mga sinasabi ko ay hindi lang po para sa inyo. Para na rin po sa amin. O baka i-judge nyo rin ako na feeling perfect dyan ha? O kaya mamshi ko. Pero we can't please everyone naman. Hindi din naman natin pwedeng sabihin sa mga tao na please don't judge me. Kahit mag-explain ka pa dyan ng 10 rason sa pagkakamali mo. Kasi kung hilig talaga nilang manghusga, huhusgahan ka pa rin talaga nila. Kaya masanay na lang din tayo sa mga ganyang mga tao. Lalo na sa mga mahilig manghusga. Pero ayaw din naman nila ng mahusgahan ng iba. Hala, bakit nga ba shoutout sa mga perfect ang title nito? Pwede din naman na shoutout sa mga judger. Joke lang, pero guys, I'm not that sure talaga kung may word nga ng judger. Lagi ko kasi yan naririnig kaya don't judge me po. Pero kung gusto nyo talaga mang-judge, edi sige, bibigyan kita ng chance. Well, pwede na din tong shoutout sa mga perfect. Kasi di ba nga, sila yung mga feeling perfect na mga tao. Kasi sobra silang mapanghusga. To the point na nalilimutan na din nila na nagkakamali din sila. So anyways, meron na naman nga pala kaming nabasa na comment. Ayan na naman. So ang sabi, tinitrain nga daw ako ng mamshi ko na magsungit sa mga vlogs ko. At ginagamit lang daw ako para kumita ng pera. Well, hindi na po bago sa amin yung issue nyo na yan. Ilang beses na namin yan nabasa sa mga trolls. Hindi lang sa amin kung di pati na rin sa iba pang mga batang YouTuber. At na-explain na namin yan sa ibang mga vlogs namin. So kung feeling nyo na totoo yung mga sinasabi nyo, edi, sige. Alangan naman, i-explain ko pa ulit dito. Pero kung gusto nyo talaga ng explanation, hala, sige, hanapin nyo sa ibang mga vlogs ko. Charot. No need to explain na po talaga. Wala tayong magagawa. Kung bet talaga nilang manghusga, kung gusto talaga nilang paniwalaan yung mga opinion nila, fine. Kung pinag-iisipan tayo na masama ng mga taong hindi naman talaga tayo lubos kilala, fine. We all have the freedom of speech. Kaya fine. Sana nga lang tama. Pero bahala na si Spider-Man. Oo, si Spider-Man. Huwag na si Batman kasi day off niya ngayon. Charot. So mga Meg, yun lang naman ang lesson natin for today. Charot. Hindi joke. Mag-comment lang po kayo mga Meg kung ano pa pwede natin i-topic next vlog. Sana po nagustuhan yung video ko ngayon. And huwag nyo po sanang makalimutan mag-like and subscribe. Paki-turn on na din po ng bell button para updated kayo sa mga latest vlog ko. God bless you all and I thank you. Isa pa